Magkano naman ang araw kayong churod? 250 lang. 250, mas ka ng size. Ini, 150. Okay. Tulo na lang pati nagigibulig sa naga. Bawat tao ay may kanya-kanyang kwento. Para sa kanilang sarili, ito ay ordinaryo. Ngunit sa mata ng iba, ito ay extraordinaryo. Ito ay isang kwento ng isang taong hindi ordinaryo dahil iilan na lamang ang kagaya niya sa aming lugar. Bata pa lamang ako noong una kong makita ang kanyang mga ginagawa na hanggang ngayon ay ginagawa niya pa rin. Dati akong photographer. Nag-adal ako sa lamination. 6 months. Tapos continuous production na. 1995 up to now. Paano nagpundo ka sa ano? Sa Camera crop na. Kasi mga analog o yung digital na pundo ko, food lamination na, continuous ko na. Dahil nakita makaabil ka tong kamerang mahal ano. Camera. Kunin ko, kaya ko mag-operate. Mm. Harap kayo na, hindi. Madali magamit, difficile mag-budget. Yun na, ini ang pupulutan. Hindi ko akalaing nakarating na pala sa iba't ibang lugar ang kanyang mga nilikha. Hindi lang sa loob ng Pilipinas. Kamot ng Australia, kamot Dubai, Metro Manila, kang natatrabaho di Yadarara. Kaya ni may kalaban man ko di yung bagsak presyo ngayon ako. Ang mga ahente ko, mahal dahil. Ilag ninda sa quality. Nagdami na isang taon, pinapabalik ko. Pag ma 5 years na nagdami siya, magad na akong finance. Ito ang kanyang tanging pinagkakakitaan. At dahil sa kanyang dedikasyon, mapagtatapos niya na ang kanyang panganay na anak sa kolehiyo. Hindi basta-bastang nasisira ang kanyang mga ginagawa, kahit ito pa may mabasa. At nagtatagal ng mahigit ng 20 taon dahil sa kalidad ng kanyang pagkakalikha. Ako yung mga raser na yung mapagal man, pero porta lang. Dumaan man ang maraming taon at papaglipasan man ng panahon. Ang mga ginagawa niya ay hindi basta-bastang mawawala. Dahil ginawa niya ito ng may dedikasyon. Ito ang extraordinaryong kwento. Ng isang ordinaryong tao.